see, 'cause I think I do want you next to me. Good afternoon guys, hapon na. Ayan, mag-vlog lang ako ng konti kasi tingnan nyo sa labas parang may bagyo. Ang lakas ng ulan at saka ang hangin. Pakinggan nyo ha. Wait, Baba, wait! Diba? Para na siyang bagyo. And then yung kawawa yung aking mga pananim doon, yung mga herbs. Update, sobrang lakas pa rin ng ulan. And yung aking pananim, tingnan nyo. Sana hindi sila masira. Yes. And sorry, Tommy, he's in my house 2 minutes. 2 minutes. That's bad. Pupunta kasi dito sila Kylie. And yeah, the family kasi nga. Guys, Yeah, kasi, di ba, back to school na yung mga bata. Gugupitan sila. And, ito yung kanyang let me see, Baba. Yung kagat ng, hindi ko alam kung anong kagat siya. Pero ayan, dinalagyan ko siya ng ointment. Hi! Hi guys! Ayan, tapos lang namin maligo. And, nandito na sila Kylie. Kasi nga, di ba, gugupitan yung mga boys. And, yung aking mukha, meron tayong lagay na Mario Badescu. Kasi pinipimpos ako. Kasi ilang araw na ako walang maayos na tulog. Kasi sa kapanood ko ng Korean drama. And, ayan si Holly. we need pens. Ha? We don't need pens anymore. Yeah, okay. Brush your, brush your. Wait. And yung niya pala, yung mukha niya, nandiyan pa rin yung mga kagat. Dinalagyan ko lang ng ointment. Are you right, Baba? Yeah, done. Okay, done. And si Jen tsaka si Joe kumuha na ng pizza kasi yun ang dinner namin tonight. Dito sila. And si Sak, ginugupitan na. Ganyan na lang sa gupit mo. Andito yung dalawa, naglalaro na sila. I just pay. Where's my cake? Where's my cake? I'm trying to make you something. Si Sak tapos na, naliligo na siya. And ayan, si TJ naman. Tapos na si Kuya, maliligo na siya. Ayan, si Holly naman. Ayan si Sak, tapos na siya. Ayan, nagbabarilan sila ni Kobe. Sak, come here. Ayan na si Sak. Oh, bagong gupit. You like it? You like it na? Let me see. Gwapo. Turn around. Just don't lean back, Si Holly. alright? Careful, Baba, ha? Okay? Mahaba na naman yung buhok ni Holly, oh. I-trim lang para kumapal yung dulo. That's my watch. Sophie, if you keep losing... Hindi siya gumagalaw. Sabi, look down, pero ayan siya. Good girl, Baba. Hindi talaga siya gumagalaw. I'm going to try and do an upside down shoe. You like haircut, Baba? Hmm? Oy. Oy, yun talaga. 3, 5, 5. Ayan, tapos na siya. Lean back, love. Stay there. Stay there, Baba. Let me see. Ayan na, trim lang. Tingnan nyo yung buhok. Ang pinakamarami dito ay si Kuya TJ. Tingnan nyo, ang itim ng buhok nila, oh. Si Sak, konti lang naman yung buhok, tsaka si Holly. Si Kuya TJ ang pinakamay makapal na buhok. Ayun. Dito na si Joe. Pizza delivery siya. How you going, Chona? Hi. Good, how are you? Pizza. Where's your dad? He's coming. Ayan, what's this? Barbecue and ham. Yeah. Yep. And that's the one. My Yeah. guy. Go. There. And ito, garlic bread to. And, the same. Pepperoni. So, dito, the same. Chicken barbecue. Masarap yung chicken barbecue. And then, ayan, pepperoni. Okay. Baba. White Holly. Peps. I'm gonna go home. Peps and Yeah, they're rain. coming. And ayan si Kuya. Tapos na siya maligo. Just wait. Ayan na. Bago na silang mga gupit and fresh. And yeah, kain na kami. Ginawa raw si Sophie. Hey guys. Wow, did you clean up your bubble? don't Thank you.
Good job. Look at this. Ah, look at this one. Did you change her nappy? Did No, this one, the baby. Tapos na kami kumain ng dinner. Ayan, tapos na kami kumain ng dinner. And ayan yung natira sa pizza. Doon halos ubos. And yeah, ligpitin ko lang to. Nalinis ko na yung mesa. And andun sila, naglalaro. Uwi na sila, guys. And nanonood sila ng... What movie is this, Kuya? Sophie. Forest Camp. Okay, Holly, let's close the vlog, boys. Say good night. Good night, Bobby. Good night, Dad. Bye. Okay, say please like, Please like, please subscribe. please subscribe. Yeah, see you on our next. Next vlog. Say good night, guys. Good night, guys. Hi, guys. So, i-unbox ko lang to niyo. What's this? Why? This is not rice, Baba. Shake it. This is not rice. Where? That's why we have to find out. We have to open this first and we will know what's inside. So, eto, in-order ko to kay Ann. It's not white. Or mas kilala siyang Yhurizcho Chang. Ililib ko yung link niya down the description box. Let's Isa rin take siyang... it out. Yes, baby. Isa rin siyang nagbebenta ng mga bags. Kung gusto niyo makahanap ng mga murang bags, kay Miss Yhurizcho Chang, ililib ko nga yung link down the description box. So, i-open lang natin Let's ito. open it. Alam ko, in-order ko sa kanya is dalawa lang. Maliliit lang siya. Pero sabi niya sa akin, meron daw siyang gift para sa mga bata. So, buksan natin And let's ito. open it. Yes, Baba. Careful, Baba. Okay. Let's check out. Oh. I see something. Oh my God. Ang dami naman nito. Thank you, Miss Yhurizcho Chang. Tama pa yung pagka-pronounce ko niya. Basta ang pangalan niya is Ann sa Facebook. Miss Yhurizcho Chang. Basta ilip ko na lang yung link niya, guys. Let's check out. Let's check it out. Wow. 1, 2, 3. Dad! Wow! Wait. There's Lois! No. See what's in here? Let's see. Ayan yung laman niya, guys. Ang dami naman ito. Say thank you, Miss Ann. Pension! Thank you, Miss Ann. Mwah. Say thank you, Miss Ann, Baba. Television! Oh, good girl. So, marami siyang pinadalang mga... Hindi ko to order. Let's open it. Yes, Baba, wait. Wow, may paribong pa si Miss Ann. Oh, ayan. Anna, open it. Yes, Baba, wait. Mamaya na lang yun. Kasi hanapin... Wait, Baba, we have to... Hanapin ko muna yung ating... Ito yung in-order ko sa kanya. Pencil! Yes, this is guys, scarf ng Christian Dior. Let's get out. Ayan. Scarf. Let's check Ito yung out. in-order Let's ko. open it. Yes, Baba, in-order ko dun Wow, sa that's kanya. for you, Mommy. Ha? That's for you. Yeah, this is for me. So, eto siya, guys. Let's check it Ayan. with it away. Floral siya. Wow. Malit lang siya. There's flowers. Ang bango. Pinabanguan ni Miss Ann. Ang bango-bango. Ayan, ang ganyan ang itsura niya. And, eto yung Good. nakalagay, Christian Dior. Let's Okay, wait, Baba. Oh, naku naman itong isang kasama ko. Oy. And, isa pa. So, dalawa lang in-order ko. Wait, Baba. I found Yes, something. wait. That's later, okay? So, eto yung pangalaw. Eto yung talaga yung una kong in-order sa kanya. And then, Hermes na there's one more. necklace. Wait, let's see. It's my necklace. It's not your necklace, Let's Baba. see, it's my necklace. It's not yours. It's yours. It's Mommy. A big one. Uh-huh. Excited ako sa chocolate. That's for Daddy. That's not for Daddy. So, ayan yung box That's for niya. you. And, ayan, parang nag-unboxing tayo. Ayan, ganyan ang itsura niya pag Let's binuksan open it. niya. Let's open it. Ayan. Ano yung to, guys? There's Yung, no plastic. yung simple lang naman to. Ito yung parang, ayan, oh. No Leather siya. necklace. Yeah. And ito yung jumbo Tiny, ata. Mom. Ha? There's not a necklace. Na, ayan, may hook siya dyan, guys. Oh, ayan.
So, ayan, nabili ko sa kanya to. Wait, Baba. We'll try. Sandali lang yung buko kasi. Wait, Baba. Ang siya, oh. Is it fit? Is it pretty? Yes, I like it. You like it? So, ayan siya, guys. I can So, isot na natin siya dyan. Thank you. you, Miss Ann or Miss Yhurizcho Chang. So, ito yung box niya. Tamang-tama lang siya. Oh, hindi siya masikip, guys. Oh, ayan. Oh. Tapos, ano pa siya, gold na gold pa yung ano niya, oh, yung hook dito. So, ayan, Baba, akin na to. Tapos, Mama. And, eto na yung mga bigay ni Miss Ann para sa mga bata sa Baba, sit down here. First, eto nga, yung ano ba to? Ang dami naman. Thank you. No, we're not gonna eat it. We have to. Choco Bar Japan. Eto siya. Well, I need to drink water. Oh, okay, drink water. Ang dami. Thank you. Gustong-gusto ko mga chocolate sa Japan kasi hindi siya masyadong matamis. Ayan, ano na na. Ayan, oh, may ano siya, individual, plastic. Plastic, ayan. Thank you, Miss Ann. Okay, ready? You ready? Okay, wait lang. Wait. Yung mga bata, yung mga boys nasa school. And look at this, Baba. What? Nakaano talaga, binalot niya pa sa plastic. What's this? Let's check out. It tastes good. Do you think so? Yes. Tastes good It's daw, Baba. maybe Ay. icing. Ice cream? No, it's not ice cream. It's gonna melt if this is ice cream. This is not ice cream. Look, check out. Shake out. Look, Wow. see? Ice cream daw, guys. Hindi siya ice cream. It looks like ice cream. What? Ang dami, Baba. Ayun, Ang oh. dami. Ang dami, Let's dami. eat it. Let's eat it. Ayan. Ang dami. Para siyang... Daddy. Hoy, Baba, come here. Para siyang Toblerone, oh. Ayan. Aray ko. Okay, wait. We have to show everything first before we eat, okay? And next is... Wow. And then, rice. Again, rice. Ayan, oh. Para siyang sisak. Magugustuhan to kasi sisak may sa mga ganito-ganito. Basta, ayan, meron siyang... this. Ayan Necklace, siya. this, That's right? not necklace, Papa. Where is it? And then, What? merong Wait. ito for you. Wait, Papa, wait. Today, For you daw, oh. Para sa akin. today. For me. Not for you. For me from Ann. Ano kaya? Thanks, Miss Ann. Ano to? May parigalo si Miss Ann. Wait, Baba, wait, Baba. Ano kaya to? Meron siyang guys. Meron siyang regalo, oh. Buksan natin muna to. Today. My card. Thank you. My card siya. May papuso. Wait, basahin muna natin yung card. Hi, Chona. You might like this simple presents of mine. And stay sweet and humble as you are. God bless you and your family from Yhurizcho Chang. Gotoan. Thanks, Ann. Ang sweet naman. Ang ganda ng niya, oh. Handwriting niya. That's my smell. Oh, I smell. Mm. What's this, Miss Ann? May parigalo talaga That's for siya. me. Especially for you. Sending For you me. for me. For me. Hala. Hermes din? Ano to? Again? Hala, thank you, Miss. Oh, ay, tinernuhan niya. Oh my God, thank you, Miss Ann. Tinernuhan niya. O, parehong-pareho. Necklace nga lang to. Tapos, eto, bracelet. Ay, thank you. Ang pait naman ni Miss Ann. Tinernuhan niya talaga. Oh, ang cute. It's right for arm. Thank you, Miss Ann. Ay, nakaka-touch naman. Ang ganda niya, oh. Ganda talaga siya. Ito naman, wait lang. Okay. And ito yung last. Ayun, ang dami, oh. Ang daming, laman. Hala, thank you, Miss Ann. Hala. Ang ganda niya. As in, gustong-gusto ko, oh. Oh my God. Thank you po. Baba.
And eto, last na. Eto. Ang laki ng mga chocolate. Yeah, we're gonna check it out. Ayun, ang ganda na. Ang laki. Favorite ko to. Bumibili. Yeah, wait. Binibili ko. Oh, Papa na, Daddy's going to sleep. Papa. Eto, binibili ko to sa, pag pumunta ako sa Adelaide, pumupunta ako sa DIOS. And, eto ang binibili ko. At saka, eto yung almonds. And, eto yung macadamia. Malaki siya. Yung sa, sa DIOS, maliit lang eh. And, eto, cookie. Ayan, masarap din to. Ayan, oh. Malaki. Ang sobrang laki naman ito. And, ano to? Ayan, oh. Oreos. Ayan, oh. Hindi ko pa ito na-try. Ano kaya ito? Chocolate siguro to, dark. Parang sigarilyo. Parang Yossi. Hindi ako nag-Yossi, Joe. Chocolate siguro to. So, yun na guys, yung ating unboxing. And, ito yung in-order ko kay Miss Ann. And, ito yung regalo niya. Ang ganda. Thank you, Miss Ann. Thank you so much. Okay, let's go bye-bye and say thank you to Miss Ann. Say thank you so much po. Say, salamat po. Salamat po. Miss Ann. Miss Ann. Take care. Thank you. Okay. Thank you. Bye. Thank you, Miss Ann. I-leave ko yung link niya sa description box kung gusto nyo manood ng live niya. Kasi nagbebenta siya mga ganda at mura yung kanyang mga bags. So, thank you. Bye. Thank you. Kainin natin to. Ang dami. Yes. Hi guys, pahabol lang po. After itong vlog nito, balik ulit pa ako sa mga pending vlogs ko. Kasi konting-konti na lang yun. Yun yung pagpunta namin ng Melbourne at saka yung last punta namin sa Adelaide. So sana, supportahan nyo pa rin yung mga pending vlogs ko. And I'm hoping na sana, bago mag-Christmas vlogs or Christmas vlogs, sana maging updated na yung mga ina-upload kong vlogs dito sa channel ko. And update sa aking keratin. Eto, binasa ko kahapon. Nag-shampoo conditioner lang ako. Hindi ako nag-plancha or nag-blower. Ayan, okay pa rin siya compare sa dati kong buhok. Nung hindi ko pa siya kinikeratin na pagising ko. Alam mo yung sabog na sabog. So, ayan, madulas siya. And kung hindi nyo pa napanood yung pag-keratin ko kay Kat, na picture ko doon kung ano yung ginamit kong keratin para makabili rin kayo sa mga malapit na salon kung meron silang ganon. So, yun guys. And, abangan nyo rin po sa Chona's Kitchen. Malapit na ako mag-upload ng mga niluluto ko doon. Kasi medyo matagal din ako hindi nakapag-upload doon. Kasi nga, naging busy tayo. Nagkaroon tayong bisita. And then, school holiday for 2 weeks ng mga bata. So, yun. And, pasensya nyo na rin kung yung unboxing natin dito. Makikita nyo yung kuko ko na ganito. Kasi wala pa talaga akong time para magpa nails pa. So, yun guys. And again, thank you Miss Yhurizcho Chang sa parigalo mong bracelet. And eto pala guys na nabili ko sa kanyang necklace. Pwede siyang gawing bracelet na double wrap. And maganda rin siya. And kung gusto nyo makabiling ganito or eto or mga bags, nagle-live po si Miss Yhurizcho Chang sa kanyang Facebook page. Ililib ko yung link niya down the description box. And yeah, baka may magustuhan rin kayo. Again, thank you Miss Yhurizcho Chang sa mga chocolates and dito. Thank you. Yun guys, sana supportan nyo yung mga late vlogs ko pa rin. Thank you guys. Bye! Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing.